Simulan na ang kulitan! Nakakaloka! Ito na! Ang tawanan! Ang tropang uber-kwela! Umaariba! More sa umaga! I want more sa umaga! My only radio! More sa umaga! I want more sa umaga! My only radio! More sa umaga! More sa umaga! The views and opinions expressed by the DJs do not necessarily state or reflect those of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guests and the callers do not reflect those of the DJs, the radio program, the management, and the network. And so much more! More sa umaga! This is MOR 91.9. Basta MOR. Tricky Bay. Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. More! It's a sunny and bright Wednesday morning sa tanan. It's another day nga mag-uban-uban ta mga miss. Magatabig pang pag-good vibes pamulabog sa inyong morning. Ulay-lain syempre ang mga tres hilas de Garboso. Kami, ang mga hilas, no? Garboso po! Alas siya na 31 ng mga miss. And syempre naman, kasama na ang inyong pinaka-feeling nga, mega, ang chubby, sexy, beautiful Moira De La Torre ng MOR. Maria Filingero. Umabot tayo hanggang dulo. Hanggang nang mahigpit aabutin natin ang mga kala. Tawan ang Hilas King! Brother Bernie Bidong-Bidong! Chicken noodle soup, chicken noodle soup, chicken noodle soup, with soda on the side. Chicken noodle soup, chicken noodle soup, chicken noodle soup, with soda on the side. At kasama ni Brian ang inyong kuya sa kahanginan. Ating pamukang sa early morning, labi na sa muna tulog kasing-kasing. Ang pinakahinlog, Agi, Rico, Suabe. 안녕하세요. 수고해요. Alas 7:32 na sa atong oras. Pebrero 26, Miyerkules. Good morning. Good morning, everybody. Good morning. Good morning. Sa tanan mga suki na mo. Every morning nga maminaw kay MOR balitagtakan kay paminaw sa mga Tres Hilas de Garboso. Mambunta ka na tong tanan. Good morning sa tanang mga opisyales, sa mga homeowners. Nagaproblema kay ang mga members di gabayad sa monthly. Hirap. Imagine ni mo, muna yung giingon lagi, list doon manggaling may mong presidente sa homeowners lang. Unsa na lang sa barangay. Unsa na lang sa syudad. Unsa na lang sa Pilipinas. Ang hirap. Good morning sad syempre sa mga estudyante diha. Nagipasangin la nilang mama kay nawala ilang bakos. Asa gibutang ni mama ang bakos. Perminti kaawayan every morning. Asa ang bakos. Nabikil ang mama. Dugay ra gilabay kay di naman na maigo ang bakos nimo. Wow. Mama ay naninood. Naninood si mama. Kundi lang sa bakos, wag yung kay kurbada ba? Wala. Nang dahil sa bakos.
Ano man, lawas brad estate kay ba? Ha? So may lang nagbakos kay at least napay curve gamay. Santa Claus. Good morning lang bunta sa mga tindera nga di pa kabiya sa ilang mga sari-sari stores. Kay dagan pa kay customer gapalit. Yan. Uy, pamaaw na mo eh. Muna'y pinakaayahay nga kapoy nga trabaho. Ayahay nga kapoy. Ayahay kay di man kaingon mag-arsa-arsa. O maingon nga complain ng mga arsa-arsa, pero kapoy. Sige ra kag tindog wala tong oras. Nay mo ayo! Ayo! Ante. Saman! Namoy sukli sa 100. Pasukli naman di. Pwede ilalim, labi na mo nang kita, number 1 tang partner sa mga tindera sa mga sari-sari store. Tama. Wow. Pero usahay, ang ilang gina-determine nga, pakuman na ta, oy, alas 9 na, mga kuana, Uncle Boys na. Diba? Pakuman na Uncle Boys, oy, hapon na dayo, kay Tita Bina. Nabarak kita mo yung nahimong, part sa ilang mga lives. Kaya Alarm clock. mabuhay mo di ang mga sari-sari stores na mga Yay. tigbantay. Usahay, kwarta, pero usahay, way gawas, di kakagawas, brother. Malagi na. Tamo ni silang pinakainot ng mga tao. Inot? Pinakainot ka lang magbantay tindahan. Kay every piso counts. Kabalogin sila na. Wow. Sa usa ka pak nga lulipa, pag supsupon silang pag-umangkon, wa na'y ginansya. Ginansi na. Iunay! Ginansya na. Good morning sa tanang mga mekaniko. Nga di na lang manghunaw. Para magay po magkagrasa-grasa ramang gihapon may gala. Diba? Sabihin na ng mekaniko ka. Nagsipi ko guna-una na. Suminto siyang ilahapon, nagkagrasa-grasa po na. Tama. Di ba? Sa lugar pag panghihi lugar. Yan ang lugar. Diba? So may mong mekaniko, bitalan, okay. Nagrasa-grasa. Mekaniko nagkagrasa-grasa. Pero at least haploy. Haploy. Tuloy-tuloy. Kaya nanay paligyas dahan. Hello dia sa mga mekaniko dia ha. Lubricated Good morning na. sa inyong tanan. Oh, every morning di ba? Sige ko ano. Mangugas man tuod ka pero siyempre I'm sure napagigihapon na. Tomorrow na sad balik sa dati. So at least kamot pa lang danlog na. Pero nagkagrasa-grasa. Nagkagrasa-grasa. Uy, ako naman, good morning diya sa mga families nga na nabiyaan gamay kay naay ni Larga. Ano yung sabi na nabiyaan? Kanang nabiyaan na kay naay ni Larga part of their family. Kang Madam Gina, I know nga, sad kayang morning ka, right? Hi, Madam China. Ayan, good morning. Tulog pa to. Tulog Speaking ako. of mga nagkagrasa-grasa, good morning labudda sa tanang mga Naglaway-laway. Oh, sorry. Mamulkitay! Ay! Ang ato mga savior sa kadalanan, special itong mga naflatan. Good Ano morning! ang mga tinong membro sa air supply? Ano si air supply? Kana, nasa mga vulcanizing. Oh my Mo supply God. okay. Oh, mga mga original nga Karaan na kailangan. member sa air supply. Hello My God. sa inyo diya mga tigbulkit. Vulcate. Vulkate. Mo spelling Vulcate. Vulkate. Di mo na bulkit. Mo yun. It's vulkate. Yeah. Pinoy beta. Hilig beta ko ano. Sa tang kasi gusto magpa-vulkate. Oh, arte-arte. Pila ang magpa-vulkate. Parang social na social. Sa mga magician nga nagbiyahe karon, good morning sa inyo, Brad. Padulong may hingoog para sa Grabe. show. Oh. Wow! Amo agi, Brad, sa Claveria, Brad. Grabe, gigay mo ba? Na yung mga sobra-sobra party, Brad. Happy Landry. 7:38, mga Emilia. Good morning. O sa istorya niyo ganina, brother? Update kini sa grabe ka kontrobersyal karon nga kasal ni Sarah og Mateo kay finally nigawas na gito ang ilang relationship counselor nga si Fuentes. Na di kagawa de. Dili ano nila kanang Shock ba ni? hindi Ano sa mga counselor imong pasabot di ay? sa relationship counselor. Ano na si mga ina? Nga na for the past 6 years daw, siya mo hinahimong kumbaga sumbungan, kay grabe gid ka tutol gid sa kanang kasalan paunta si Mami Divine. Pero yung giklaro didto, nga tinutong gingon ni Mateo daw nga wala daw nanumbag si Mateo, wala siya kabantay, wala siya kakita so far sa iyang pananaw. So nabutas siya.
Wala daw. Gipanghimakak to wala. niya giingon Lagi, ni sabi niya, Tamara. hindi ako nanuntok. Oh, giingon ni Tamara katong bodyguard ni Sarah nga, di ba? Ato man sa Glain Station, iya pagisumbong. Oh, yun. Okay. Pero dili daw, wala daw. Nagka-problema lang daw kay si Mami Divine pag abot sa venue. Diretso dingon nga, mga traitor kayo! Ngita nag-away daw. So gapugnan nila si Mami nga mo approach kang kuan kay Sarah. Utong si Mateo, isa sa mga niharang po. Dito na nagkakumusyon na kay para ba maharangan. Ana si Mami. Stop the wedding. No, it isn't. No, it isn't. Dili. Dili mo good. At least, di ba, nagawas Ano po ni si Sarah, Mami, please stop it. Ah. It doesn't. Lagi mga rhetoric na mga questions. No, stop the wedding. No, it isn't. No, it isn't. Mommy, please. It doesn't. Mga yung nagkagubot. Nagkagubot sila, my God. Tungod silang English. Oh my gosh, really? Oh. Ano ng pastor, it couldn't. Nagubot ba? Wala pa kayo si Mateo nag-stream. So, ang pangutana karon pila ka L sa Gudicelli. Dili. Muna yung pangutana, my God. Pila ka L sa Gudicelli. My gosh. My God. Kakapoy ba? Dango na lang natin eh. Pwede divine na lang. Miski ako nang Gudicelli. Pila dito kag L sa Gudicelli. Dua siya actually. Doha. Yan ang pangutana kang kanina. Yung silent, ag isa ka L. Sa mukha. Yan, tanong. Kano sa batong time nga dako kay kang supak sa imong mama or papa ba? Ay, si Maria mo tubaga na. Grabe yun! Ang question ay parang kay Maria, kano sa kamusupak na yun si imong mama? So far naman, ang bait ng parents ko. Kasi automatic eh. Kaibigan lang pala. Unsa ka ang Sure? supakon ni Maria ba? Unsa, kano sa kamusupak kang Mami Gina Abaday? My Munay gosh, pangutana. I'm so scared. Actually, hadlo ko sa akong parents ko. Oh, di Sarah Hiron. Later na pagka 31 na po Oh my niya. God! Pila na ni mo ron? 23. Ha? 23! Tinan. 23! Mamatay? Ano yung mong lawas? Barang 29. Wow! Perfect! Actually, sa stripes maguna. Samo ba? So taas-taas pag hindi ay may gala. Dango na to pag ning stripes, So 2023. Sa mukha ng stripes. So napaday 7 years, ay pa mo supak may gala. Ang today na yan yung... Basin secretly. Oh? Secretly. Uy, wala yung secretly. Tanag. Kano sa ni mo kuha ng ATM? Uy, grabe siya! May nanatulog pa to. May nag-text eh. Wala, uy. Iyak ka lang. As long as malipayin ako ang mother. Ah. Ganyan lang yung 23 si Sarah. Nga Nga mo siya, di ba? Alam niyang interview yung anasan. Alam mo, mahal na mahal. Talagang tama naman palagi pa si Mami. Anak mo pa. Nakakita sa YouTube, tanawa mo pa yung gisulti niya kang Kuya Boy. Ano ba? Masaya po ako. Andyan Sana si po ka, Mami. yes. Nakikinig po ako kay Mami. Kung minsan may mga arguments, but ang ending naman, tama pala si Mami. Ano, sa katuwing pa mong edad. So, sa lugar niyo ang bot pa sa... Wala, 31 pa galing. So, layo pa. Mami Gina, layo pa. Nakabay 7 years. Pero hindi naman ganyan si mother. Ganon din mo, pag gisulti niya. Ayaw ba? Alam mo, kano sa kasukan nagsupak-supak sa imong, sa pinakadako ni mga supak yung mga gibot sa imong parents, brother? Kato ramang guan, na convention sa Cebu, dili ko niya pa doon kay, wala siya nagsaba sa ako nga mag-prepare siya para sa akong birthday. So happens mga maligsan sa akong Pero dili nito hundog sa gugma, dili ni gugma. Wala. Kanang supak nga gugma, tungod sa gugma. Ay, oo, nakigbalik ko sa akong ex. Bakit hindi gusto sa imong parents? Nga? Ano siya, hindi ko gana na to. Yung ganun rin, hindi kayo may mo perform, ano siya? Dili daw. Na-close-minded ako no kuad na time. Wow. College pa mo good kuad to. So di siya ganahan. Pero nakipagbalik yapon ka. Okay. So paano yan? Nalaman nila na nagbalik mo? Oh. So ko na po. Wala, di makaikuan si mama. May makayo siya ingon. Basta kay muli lang mo kuan lagi daw. Balay nga buhi. Okay ra daw. College yan. College time.
So sa college ko, namakak lang ko. Supak nga po na, di ba? Supak ya po. Yeah. Oh, bisag wala na ko i-appeal sa kuan. Kaya di ba naglahi naman ko course, lahi naman akong girlfriend sa unang, akong ex-girlfriend sa unang mga gala. So, nag-field trip sila atong Cebu. Uy. Cebu, brother. Boy. Oh. Kanang isibugid lagi. Oh, kanang Cebu. Namakak ko kang mama o kapapoy. Ingon ko nga part ko sa kuan, sa field trip. Para lang? Para lang, tungkol makauban lang sa akong ex-girlfriend. My God. Asa ka ang ex, malamang akong ex-girlfriend, ang galang ex-girlfriend ako karon naghatod tong mga bata na to. Apil ko sa field trip, bro. Sagwa ko apil. Oh. Tapos dito ko, abay-abay sa barko. Bro na ka sa mga dirty tactics ba? So, buragi ko part sa kuhan. Pero wala ko, dili ko part. Napil-apil ko sa field trip nga wa ko'y apil. Siguro pag rin na pagdako-dako na dayon, wala na ko nagsabak ang magpapa nga nagkuha na ko boarding house dali doon sa Tiri Hills. Mingon na lang din ko nga kanang di ko matulog mag-duty ko kadlawon. Pero na ko yung mga kuhan dali. In fairness daw atong college ko, gikonsabon ako kung maestro. Ilo ko ni Sir Apag, Desiderio Apag III. Ilaglag ang teacher. Abro naman si Sir. Ulitaw pa si boss ato. Sa moto, sa katong nag-working ako muna rin to nga nagkuha na ko boarding house diri sa likod. Tingala na ako mama kay sa din ako gauli mga igala. Mga pila ka adlaw. Na siya anong pila ka diswa na. Pero ilang attendance kay ka naman sa MOR. Pag ana nitingog si Bernie anara dito sa MOR. Pag after duty wala rin kabalo sa mama asa na din. Kasi na magsadsad, di ba? Mga dlaon, gabi. Pwede pa matulog diri sa booth sa una. So na pwede pa matulog diri tapos mumata ka alas 4 iyon na mong good morning. Sarap. Pa kaya naglaway ang kuwan. Yaks. Pantugra. O dito rin nagsugod ang mga kasalanan mga igala. Nagawa ang kasalanan. Si Maria na, thrilling kayo. May man may kay paguli na mas balewa naman ang mga mama. May bastos. Sa mong supak nga ito ba naman? Luwala pagid kay Maria. Pareha gyapon mi nga ng mga Gapamakak mo gyapon mi. Uy, honest do. Parang isa lang. Inga na gyapon mo linya. Honest do. Well, nagyapon na ako sila misking labag. Ako na lang labag sa akong kalooban. Nangin. Uy, bitaw. Yara ko to Maria. Yara ko to Maria kay basi muli para baka. Lagi. May wa naman minang basuma. Magbungol mi sa akong mama. Sorry. Ikaw mo gudri ko yung mga Ano ka na magiging ka pangutana, uy? Gapo ng boss, karon ng mama. Sorry na good. Morning ang mga topic may galangaw dili kay walay opinion si Maria sa. Lagi eh. Basta malipayo na to ang mga parents. Dili opinionated ka ron na. Mandamay. Drama na tabi. Ay, nako. Alam na nag-comment to. Ano sabi? Unya ka lang, Maria. Tulog na ito. Salig lang. Yung mga colors mo kanina, pero sa mga major nilang nabuhat. Mostly nga nagyapon sa relasyon, pero ang akong giganahan kanina is katong si teacher nga mato palagi niya secretly na lang iyang gisugot yang uya agapanguyab sa iya. Pero katong kwan sa iyang mama dapat makauli ka ni by 6 kay imong klase tama na 5 gisundon giniya para iwas pang kada. Iwas pang Karon lang ang naitabo lang kay Sarah karon no, medyo nasa bad light si Mami. Divine. Because dagang kay wala mo ko sa istorya, di ba? Wa pa niya ma-defend niyang self. wala pa. Dagang kay pang question nga asa nga part? Nabikil. Unsa nga angle nga nung di kaganahan? Nga sa edad sakto naman. Sakto naman po kuan tapos si Gudicelli pag yun. Kung which is ako kabalo pila ka Elsa Gudicelli. Kung ba arangan pagin nga tao. Super. Pero nalay mga, siyempre kabalo naka sa DY Dila, radyo tila ako may kala. Nalay mga chismis. Siguro, chismis lang ni, dili pa. Sadam. Siguro Chelly daw sa Cebu po, medyo chick boy. Siyempre, gwapo. Dili mi chismoso diri nga area. Dili mo. Di ay. Tatalawan may naminaw, medyo, ano. Chick boy eh. Hala, namina!
Hello ko na kay Sir Bong. Apa! Sir Bong, gilaglag ka Sir Bong sa imong estudyante. Guten Morgen. Na-mention day ko ni mo on. Upload mo na ito si Boss Apagaran. Boss, paminawan na lang ni sa Spotify, Boss, pag-upload ani Boss. Or nasa Facebook Live, Boss. I love you, Boss. Ako maestro sa engineering sa una, may gana. Sumura to, okay, bye. Dugan ako ni. Sa mga previous pod interviews ni Mommy Divine, sila ni, gusto daw niya for Sarah is a non-showbiz boyfriend. Para emotionally stable daw atong friend na si Sarah. Emotionally stable. Because in fairness, Brad, kay kung, di ba na po yung mga history kung medyo showbiz imong goan, medyo, di ba, lagay complication niya, anak ba. Tanawa ko nakasagara mga malipayo ng mga showbiz couple. Kasagara ilang partner, non-showbiz. Umaga! Muna silingling, non-showbiz yun. I-appeal lang self. Si Mommy Divine, magod ba? But seriously, kasagara yung anang may tabo, may gala. Yun na nga. Kaya kung pareha mo mo superstar, pareha ng mga artista nga makita ron, di ba? Kan kayo ba? Jadine. Siyempre, imagine ni mo. I mean, the practical ba nga? Kung artista ang isang artista willing ka na mo serve ang isa sa isa. Uy, kadyo lang, artista po ko diri. Napo kayo own PA. Kana may anabit ang mga type, brother. Kabro na mo sa mga mo nang kasagara ang perfect, kasagara lang, lipot tanan. But kasagara ang perfect yun nga couple is, the other one is the kanang supporter sa isa. Di ba? Parang ana manggin kasagara may tabo. Mo na ubang medyo ani ang wife sa likod lang. Pero ni Gary V og yung wife, di ba? Do pareha sila nasa showbiz industry but the wife acts as the manager. Tapos si Gary V ang talent. Ang artist. So every time na yung mga before sa kuan, kasi magprepara, mag-inject sa insulin, mag-check sa music. So si wife rin po. So baka yan ang gusto ni Mommy perfect. Pero mo siguro yung gusto kay mo lagi sa history po si Bateo na po yung career. Racing, marathon, kulba sa Scott Ranger. Di ba? Tapos na ba makita nimo is unusual nga pag-run og Ironman ni Mateo Guiducelli. Kung asa ko kabalo pila ka Elsa Guiducelli. Si Sarah as a superstar nga kabulutan mahal si Sarah na ordinary siya nga girl dito sa finish line, naka-t-shirt lang, then gisugat niya si Mateo Guiducelli kung asa ko kabalo pila ka Elsa Guiducelli. Abot sa ending, nigako siya nga usa sa ka girlfriend nga nag-support sa boyfriend. Sa ato ang usay pa na murag medyo burag the simple na kasi Sarah ba parang yung mga ngana nga mga atik-atik. So mura to okay ba? Ang pointed to. So perfect nga kuan. So mo nang di sa na to ma-blame si Mommy Divine nga mo na yang gusto. But you know, sound tamang gyud 31 na siya. Naka-decide na siya on her own. So whatever happens siyang decision, at least kung mapalpak man or dili or sa may padul nga nana, wala ilayan ma-blame kung dili iya ang self kasi siya may nag-decide, siya may nagbuhat ng choice. Pareha mag-advise sa mama ni Kwan, Juday. Tapos babae pagid siya. Tapos na yan choice, the ladies choice. Okay. Diba, na, Brad. Sa parents na ta, ganun din ang gagawin ko kay Ella. So, Nagandam. Well, ako rin for Ella is a non-showbiz millionaire. Mo raman. Gamay na kayo, no? Gamay na stand. For me, alam mo, That's for me. the only qualification. For me, for Ella, ayoko ng yung nasa showbiz. Like, Non-showbiz ayoko. Like, millionaire. Gusto ko non-showbiz millionaire lang. Yun lang naman. Ito na po ating letter for today. Ilas niya. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Gusto ko na lamang ang imong gumangagiahak upaya kinindughan ko aron dili ako masgamak unsa mahinungdan imo akong gidaligdan sa walay igong nga rason imo akong gibiyaan.
Maria Filingera, Rico Suave. And Maria Filingera. Wow. Pasok ang iring. Gawin na nating effects yan. Hindi na. May recorder na tayo. May recorder. May VO room na tayo. Itago na lang ko sa pangalang Eman. Apelido Loko. Iman Loloko. Itago lang ko sa pangalang Eman. I have a girlfriend. Naitago na to sa pangalang si Cindy. MOR 30 years old na ko. O si Cindy 22 years old. MOR. Okay naman ang among relationship. Ako sa lang yung problema na ako ni Cindy, ang maturity sa among mga topics. Kay tungod kay medyo taas among agwat sa edad. Nasa sa mga topics na pambata. Nga ako namang gina-force nga musabot. Kay lagi bata pa siya. MOR sometimes sa tinod na ilang burag usay kaka-anoy ko. Pero siguro dawato na akong kamatuuran na mo man akong gisudlan nga relationship, mo maginayang edad, so I need to understand her. Because I love her. Love is in the air. Ato gitong gipugos may gala. Gipugos yun. Marime lang yun ang air. MOR, diri nagbago ang tanan. Sa diyan ako nailan ako ang iyang ate. O na ni Ron. Naitago na to sa pangalan si Veronica. Parang social na social lang niya. Veronica. MOR, medyo 1 year lang akong gap sa iyang ate. Uy, medyo batch lang. And every time, pag mag-storya may medyo magkasinabot, may kiborog pa rin may topic. Wow. Oh, dili lang sagyan ang akin. Gugmagi. Pasok, Iring. Hey, come closer. Kanina na kaga-practice sana na. Para sa mana? For my TikTok.
tok. Toktasad. Sige na, anong step? 1, 2, to the weekend. Sige, ito lang. The weekend. The weekend. Sabi dyan lang. Dili, side. Samok, we got Left. Sorry. On timing ba? The weekend. Hindi na mao. Boss. Hindi mo? Hindi na mao. Hindi mo? Hindi na mao. It's Sasha and Calvin Harris. My God! 19 forgotten naman to na kanta. Kung saan title lang to? The Weekend. The weekend. Wala The Weekend. Weekend lang, weekend. Ay, mo na. Sorry. Aman. Kana. S. Sasha. Ane? Uy, ginoo ko. O sige, tro. Action. May payami na lang to. Action. Ready ha? Ako ning timer dapat na. Babe! Lagi. Saan ka? Uy, kapoy nakakatulang na step. Wala. Bibi ako anod. Sige. Wala pa, layo pa na siya. Layo pa. Mag-stress ata. Sige pa din day. Ready ha? Katulog ba? Wala rin ba ito mo na timing gapon? Sige. Kailangan yun eh. Kailangan. Wala na. Forward gang gamay. Naka-long sleeve ka niya. Naka-Amerikana ka. Hapit na? Di ako sa likod Sige. Okay, makapiratin. Igo-igo pag sayo na. Mute mo giniritsyoran. Here we go. Side. Ito. Wala ka na timing sa last. Hindi, nag-mirror ko sa kwan mong girl. Uy, draft na lang na ako ni. Wow. Story na lang to sa IG, Bing. Wow. So millennial. Anyway. Kailangan yun eh. Katong... Sama. Ito, karong Saturday, invite na ni ate. Invite ka niya. Ano sa'yo na? Siya nag-invite. Birthday ni ate. Magulo Gusto ko niya eh. na aka. Magulo ko eh. Sige mo, ulo. Imong ate, ako gi-invite ko si mong ate. Oo, exclusive lang mo. Gusto niya mga close friends lang and mga close to her heart. Sure ka? Close friends mo nga. Hindi mo being close si mong ate. Siyempre. Dali man, sa nga lang nag-i-invite ka, diba? Lugar ka mo adto. Siya, yun mismo na-invite nga ubanan daw, teka. Sigurado ka? Yes. Maupin mo paano eh. Alo, dili lagi. Ako bahala. Namanggod ko. Unsa man ka. Sige na, selfie. Sige. Ay, boomerang. Ano saman nga? Yan, awkward. Ayun lagi ni pag-gosim dila. Sige, ready? Kani nga filter o boho? Ano sa filter? Boho filter. Ang ano? Boho? Lahi, boho man to. Sorry. Boho. Boho filter. Sige. Yan. Oh my God! Come on. Sandy! So where's your boyfriend Best. Tulog. Sure ka? Alin na diri sige na. Siyempre gusto ko mag-party ang imong ate. Actually, going siya, ma. Ano siya? Ay. Asan mong boyfriend? Where's your boyfriend? Oo, nagkuhan dessert. Babe! My God, so formal your boyfriend. Ang gunihag ko. Ahente? Ate. Naka-long sleeve, Inanagit siya. Timing in eh. fairness. Babe! And hi. Ate. Hi! V. Finally! Nice meeting you. Finally! Tessie. Eman. Eme. Oh my God. Loloko, your last name? Uy, grabe siya. Yes po. Yes po. My God. In fairness, mayo mamili akong kuan manggon. Ano ba? Come on. Emma, Come on. you're so formal. Emma, naka-long sleeve pa. Okay siya, gini. Nakadala pag-attach yung case. Actually, pambalay rin na niya. Ha? Joke. Actually, pajama. Gini akong pajama sa balay. I told him to wear casual lang. But in fairness, you look smart. Are you Globe?
Funny mo ate ba? Hi sa joke. You know what? Come here. Let me introduce you to my business partners, like my friends in the band. Well, pag gusto ka, uban po kasi yung mga friends akong mga manghod na sa unahan. Sige lang TikTok. Why istoryahay? Like their topics, like BTS, like that. Yes, Joji. Ang So, love. pili lang ka asa ka nga sign. Diri ka sa amo nga mga medyo matured na ang topics like that. Babe, mag-story sabihin sa mga bankers. Gusto ka dito, mga inom dito, di ami coffee, mga tea, na mo di wine. Pwede naman, you can go naman to Ate Den. Dali lang kang Ate Den, ano din sa Well, Cindy, kailangan akong himulbulan ang imong boyfriend. bulan. Himulbulan ako siya. Ako siyang susihon, kilatison, tanaw na to. Okay naman na sa MOM-an? Ano? Join ka sa among group? Or dito ka sa mga medyo mga batanon? No biggie. What? No biggie. Not a big thing. Yun sa ate. Nagyon ba ka nga mura kong pigi? Kasi pag naman namikil ka, birthday na ako kano, si pigi. Dili siya. No problem kumbaga. Hindi siya Sige, dako. well, it's up to you. Sige na, sa pag-dinner sa dayon. Sige ate ha. Enjoy Share mo my sa si Emma party. tonight. Thank you again. In fairness to you, Emma, na, you're funny. You're Thank you. smart. Thank you. It. And business-minded man day ka. Yeah. At least imong business nasa imong mind. Actually, kaliwat rin gina. Pero wala mo'y business, ha? Wala may business, pero... At least business-minded. Yeah, we talk a lot about business lang gid. Pero wala may business gid. Mao ba? Si mama, si papa, sa napadako sa Tommy ni mommy. Puro business lang yung storya nila. Pero wapag yabon gid. Tawa ko nagdahuma nga imo din gyud po mga friends tong basa to ako mga kauban mga friends sa Yeah. sa banks. Sa yeah. banks. What you gonna expect? Ay lagi, no? Ano man dagan man itong mga common friends. Oo nga. Uy, in fairness ha, let's talk about your insurance. Kauban din mo ni Omar Rayos? Oo, tama. Mao ba? Sige, istoryan na to ng mga kabro na ka sa mga panahon karon. Kita dapat karon nata sa mga investment na mga Correct. kuwan, I diba? agree with you. Mga investment sa mga karon naging mga housing kanang mga di ko na makita ron sa uban no. Di ko nila ma-appreciate pero nanay karon mga condo, di ba? Kailangan na ka magpalit. Good investment kaya na. Tapos insurance mo sa imong self, ana. Uy nga na. Ganahan ko sa imuha kay magkasinabutan. Parehas na actually, I like the way you think, mga pang-future. Wait, 30 years old na ka? Yeah. Ay, 1 year lang di ay. Bantog ra, magkapayot ha. Then even the genre of the music, no? So, di na ako mag-ate sa iyo. Kay medyo na kaya na. Kay Raoy, ang ako lang ako. May galing kay magkasinabot mo sa kong manghod na medyo bataot man to. Sige lang, istorya mga pa. Sa tinod anay lang. Kasi makita bin ako nga TikTok mo pero mong naong murag na pugos. Tell me honestly. Medyo... Mao galing. Well. Lisod ang stepping sa tala. Well, manawag yun sa imo. Gisudlan man nimo na, younger man siya. Anong natrama ka sa kong manghod nga mas bata man o? Anong not man sa itong mga medyo batch? Actually, mo akong ganahan sugad pa sa gusto kong mga mas younger sa ako. Mao ba? Most of my friends are calling me pedo lagi daw, pero... Pedo? Pedophile. Pero... Nana sila lechon man, no? Sister Pedo. Laido. Di na ba ako? Laido. Laido na sila. Pero, mas ganahan gigay kong mga mas younger pa sa ako. Mao ba? Ikaw corrupting minors. Mugaling, pero Katugin ka sa kasabihan nga, okay. Old Carabaos eat young grass. Yun. Okay na ha. Speaking of your girlfriend. Smile everybody! Story ni Wave! Wait. Yeah, happy Kabiasa. birthday, ate!
Wait. Okay. Isa ha, save. O sige, mo IG. Ano yung username? Akong IG? At, ano na yun? Ambot lagi yun na kailangan di ko mag-IG kay sa amo ra mang company karon no IG no entry na ra ba. Ano iba kong patakaran karon mag-IG ni. ID mo na yung kasama. Wala mo ko IG pero nakalimutan ko sa password oy. Samok. Uy, Pero na ko'y duwara ka followers sa to hindi ko anang IG itag dayon ID. ko ni mo sa story ba? Once I tag you sa Twitter, story. man ko Twitter. Like latest na mga ga-follow ko sa mga news. Parehas ano ba. ta. Lagi mo siya. The same ka? Oo. I mean, di po kagay kaga-IG? Dili kay ko ano. LM, di po ka. OP. QR, di po ka. ST. Alam mo, tanan na ginako ng IG, RN, TUS. Wala, yun ko yung mga ingana. Oo ba? As in, Pati WXYZ. wala yun. Uy, why not mag-TikTok tang tulo? My God. Kubalo. TikTok. Sa bala. Sige na. Sige na. Yummy, Sa bala. diba no? You like the way. Cindy, lingkod na dia Cindy. Sila ako na yung mga friends. Yeah, ato na Mga sila. sabaan. Yung mga friends ba, mga bakba? Mato na sila sa club. Wow. Yeah, babe, Susalong. basta babe. So napingis pa mo diri? Oh, gusto mo mag-go-ad. Saan po ni si DJ Slim nga nag-retro naman dayong siyempre, birthday man ako. So, siyempre, ako yung mga batch. Kailangan yung mga 90s. Di po retro. Grabe. Mga 90s po itong mga music. Muna ako itong gituyo nga si DJ Slim akong gihire kay kabulo man siya sa mga 90s music. So, muna itong medyo nakarelate mo mga friends. Katulgon sila sa mga songs, ate, oy. Wow. Birthday mo guna ako? Okay kaya Gani to. mo na nga, nakiinom. Diba? Nag-enjoy galing ka, diba? Okay kaya to. Tell me what Damn, nothing. Diba? Diba? Backstreet the Boys. tide is Pero Chinese man dito siya nga song. Ano ba? Adoy kaayo mo. Ha? Wow. Kabalo ka, believe ko sa emo eman. Kung yun sa ni mo ni pag, pag sabayan niya kung manghod niya, So, That's so sweet. Ay, naku I just simply love your sister yun. Maugali. Wait, story na to. Dapat ingat to ni mo. Go. Balik. Unsa? Kaya ingat to balik. My God, sabak. Sige na. I just simply love your sister. Oh, so sweet ato na. Ay, naku ninyo. Ay, naku. Bitaw, mag-club Good luck kami. yun sa emo eman. Tana makalahutay ka na akong sister. Babe, wala ka nagsabasa ako. Ano si mong ate ni mo? Grabe na magkana siya na poste di. Ay, grabe. Tag 3 heads man din ang iya di. Networking. Ang galing. Balo ka, dugan akong pangita ba? Mo na mga, sa taga ni mga type of leaders akong ipangita. You should have told me. Nga na din si ate di mo. Balo ka, lingaw kay ko. Katong nag-story me about sa mga insurance, like na mga terms, mga coverage. Perfect. Na naman din akong ipangita di ay. Wow, so manong murag interesado kay kakaate. So lingaw di kay katong gabi nga kami si istorya dadto. Mo di nga wala gid ka ni duol tong ako kang gikapayan. No. What I mean is, ano lang, kanang, so happen lang na mga friends man gud niya, mga friends ba na ako, mga common Okay, friends. fine, diba? Ganun, imo mo yung i-share gid sa ako. Amurag, you're so interested. Babe, like, Say mo, di ka fine. happy nga, pwede magka-close mi si mong sister? Pwede mong good, pero, murag, di ko, kung sige mo close, sige mong story, di, kinsa akong ka-story, di ko ka-relate No, ng mga topic. story, onda. Kani bigyan akong crash landing on you, nilang yung me, nilang so yung... Well, Diba? Samok sa kay ka nga, di ka Di, nagtanaw, ani. okay. Sa lugar, magtanaw lang kung K-pop niya, K-drama, kamudiya, sige mong storya ni ate, but sino yung pang storyahan? Mas cool mo good to. Wala man din mo So, na-try. dili lugar ko cool. What I mean is... So, I'm not cool lugar, You're kay cool. TikTok ko, and not talking about insurance. Nagmanya na sad ka. Sige, don't worry, di na tikapilon sa akong mga stories ng TikTok. Ta mag-TikTok tata. Samok. Tira.
Unsa ka? Kiliki ko, ani ni SB19. Oh, look. Actually, kini sila, they look Korean, pero mga Pinoy gini sila. Halata man. Ha? Halata. Si halata. Dili kaya, paminawi gani ni ilahang. Oh, sounds so Korean, pero they're Pinoy. To forget, to forget. Big fun. Hey. Oh my God, crush ko na ako na siya. Can't stop anyway. Kanya akong favorite part, babe. Try the fire. Tatang. May kasi naman ayaw, no? Lagi. Oh, how you doing? How you doing? I need your love right now. Hi, guys! Uy, hi! Ate! Hi, Emma! You're here! Nakakadiri! May kinakabot ka! Yay! Like it's been a while. Speech? Jeans? Hi! Chain speech? Ate! Tito, namin sining alab, ng SB19. Oh my God! Nag-share na po ka na yung... Emma, nakita ko yung naumura. Di ka kasabot sa imong nakita. Hi, how are you, Emma? It's nice to see you. Uy, it's been a while. Uy, ako imong friendship request. Amo ba? Friend request siya sa imo, te? Yeah. Medyo choosy ko sa akong mga friends. Okay lang. Katong akong yun sa imo, nga business proposal ni Tama. Well, to. Let's talk about it. Oh my God. Sige, mag-ilis ako, ha? Kaya Actually, nagdala kong folder medyo niya. nag-disalign akong tibak. Nagdala na akong folder niya. Mga isa kadang raman to. Sige, let's Explain talk na about it. What do you want? Wine, tea, coffee? Water na siya, te. I'm sure wine mong gusto. Yeah. See? My God. Sa mo mga edad wine na tira. Kadya, wait lang. Bubalik ko, let's talk about it, ha? Kadya lang kayo mag-ilis ako rin padayon ng tanaw ng imong SB19 diha. Ko sa proposal. I like it. Inong kabalo ka, you're a good salesperson. I told you, di ba? I'm sure way makabaliban ni mo, you're so neat. Tapos in fairness, you talk professionally like that. Di naman masyado. Then your skin are so smooth like that. And your feet. It's so nice, so wine. Porcelain? May bastos. Hindi naman masyado. Ano ang upatray puti ni mga ngipon lang sa sides yellow? May bastos. Pero waki ka na. May bastos. Ay, oy. Sige na, oy, it's night naman di ay. Ay, Let's thank you. talk about it. I'll read? Wala? I'll just read all of this. Okay, ako rin tanahon-tanan, then I'll get back to you. Ha? Mechanic drama rin din. I'll get back to you kung read ba yun siya. Thank you for your time, ha? Okay. Hala, oy, akong sister, kaluoy, nagtulo ang laway. My God. O nagtanaw siyang SB19. Babe. Cindy, imong laway nag-scatter sa atong pillows. Taas na ito nga bitay. Sige na, I need to go na. Mato na ko sa akong thank you, sa akong room dito sa 12th floor. Sina oras, babe. 2 a.m. Ha? 2 a.m. I need to go na. Ato na po. Grabe, sad ka, uy. Babe, thank you, babe. Oras. Ano saan? Mura mo kag nagbisita lang para magstorya mo ni ate. Uy, ikaw, magmahay na sa din ka. Sagdi lang, for the future man to. Ikabala ka. Palo ka, nice kista na mong marketing plan ng gingi mo. Ayos kayo. Like, kailangan nila mo i-pair rin. Pagkid ka nga marketing plan na yung istorya ni ate. Ha? What do you mean? Samok, sige na, ito na lang. Babe. Ay na, sige na, lakaw na, kailak pa naman portahan. Thank you
kayo, Eman. Huwag ko nagsaba, bigis akong manghod nga magkita ta karon. Wala problema na, wala problema na. Then, muna ni siya, na-red na nako. So, na-change sa tanan, na pula na sa tanan. Kumusta man? Okay na ko. Ganang ko sa mga proposal, okay na ko. Foreheads akong kanon. Agtang akong kuha on foreheads. Ang galing! Okay na ko. Kadagan kay ko mga friends, ako pong i-share ni nga business. So good na ta. Oh, yes, sure. Kadagan kay ko pwede apilon ani si Omar Rayos, silang Gilbert Mainit, Ana. Ako mga friends, ang mga architects, si Architect Franklin Saplot, si Architect Chupao, idahay na ako ni sila tanan. Pati si Dexter the Magician. That's good. Idamay ko na po ni si How I wish lang po di mong mangod, no? Ay, sus. Ayaw na pagdahuman ako manghod. Kaya una-una anawa pag ginasa sa mga ingana. I'm sure gawayan ninyo nino. Actually, medyo kabalo sayang. ka, Eman. Kabalo ka, Eman, in fact, until now, di na ko mag-gets kung nganong na-attract ka sa akong manghod. Well, sa tinud-anay lang. I mean, you deserve someone bitaw na ka na medyo mature. Kaya medyo makasabot sa imo. Ka-level sa imong mind. Ano ba? What do you mean? Ay, isirado na, B. Isirado na ako ng folder. Akong i-open akong kuhan. May bastos. Eman, gipasulod man ko nimo diha sa imong business. Kailangan na po kay pasulod sa ako. Ha? What do you mean? Eman, uy. Samok, Eman. Uy. Eman, kabalo naman ka sa mga ingani. Sa to mga edad na ingani. Kabalo ka, Eman. Dili mo bagay sa kumanghon. Nag-joke ka na. Wala ko nag-joke. Eman. Hindi pasapot ni man. Eman. Veronica? Ay, nayabo ang kape sa imong, sa imong pantalon. Ay, sorry, okay. nabasa. It's okay. Agsun ako na happy yun. My God. Uy, gasukol. My God. No, ako na. Adi, ako na-trap. Ako na oh my God. My God. Lusay. O saan mo na ni? Maximum na ni? Wala pa. Adi pa na mao? Starting pa lang na. Starting pa lang. Eman. Argue man na mo ang storya kay wanami kabalon sa i-dialogue. MOR. Nay something sa amo sa ati sa akong uyam. Mo na lagi ni. Ano yung mga ati ba? Frailty of a man. MOR, kabalo biya ka MOR. Para ninyo da, Brother Bern o Rico Suave, pila ray kusog na ito mga lalaki. Tama. Idamay pa minimo. MOR, sige na may kita. Kunwari, business. Tapos timing pag sa mong business, kaya travel me, North Main. Taburan namin travel to Manila. Kaya ika-8 na mong anniversary. Ay? So mag-uban me. Di na lang ko mag-tell. Nabayot? MOR, saan ka na ako ni? Wati kung tuloy-tuloy ko ma-fall sa iyang ate. Daw, B? MOR, naglibo ko sa constitution. Naglibo ko pero lami ni nga situation. Please, ulti ko sa akong angay buhaton. And so much more sa umaga. Mapabalik po! Andres Silas de Garboso. Ang baboy nga na Dimple Bernie Bitong-Bitong. Ang inyong pinaka-feeling nga Mega Maria Filingero. And hey, 1, 2. Ay, ano ba yan? Ano ba yan? Mga beauty queen na daw nagatunog yun. Sa mukha niya. Kaya lang. Yan. Yan. Siyempre, kasama niyo ba rin ang Suwabe ng Bayan, ang pinakainlog agi Rico Suwabe. 8:55 na mga kapamilya.
Sorry, Nami buhat nga video karon. After ani mo nang umano na namunig sa iyo mga gala. Si Eman! Si Eman! Alam mo, Eman, ano sa kanyang problema na yan? Uy, bad kayo siya. Dili kay iya ka mong girlfriend nga si Cindy. oo. Very, very bata. Oo. Meanwhile, na day ate ni si Cindy nga very Medyo mature mature. and match sila. Yun na itabo sa iya ha. Ay. Kung siyang sister. Ito ang mga sister talaga. Di niya ginaingon. Ang hirap naman ng ganun. Susala pa sa sister. Kay Murag mas nagkapayo pa siya sa ate, no? Mga So, ang naitabo na something sila ni siyang ate, napod sa, bitaw sila. kalami nga sitwasyon. Wow! Muna lami nga problema, mga igala. Lami gid na nga problema. Lami nga problema. Hitting Pwede sa two manghod. birds in one stone. Ay! Pwede sa manghod, pwede sa ate. Ay! Grabe naman yan. Pero rest assured, mas gwapa gid ang mga manghod. Wow! Hi, Te! Happy birthday, kang Cybel. In malalis lugar. Di malalis. Diba? Kamo. Pinakagwapo ginamangod, siyempre. Alam mo, Sahay, di ko mo to sa sitwasyon. Ay, sorry. Kapila galing ka, brother. Magulang mo din. Ay, sorry. Di actually, di kita kung pinakamagulangan ni... Nausap. Galing. Pero alam mo, sitwasyon ni Eman, sometimes nagpakalalaki na po siya, no? Kasi siyempre, sa kupanggingon mo ning problema nga lami kayo, mga igala. Tapos, bro, nahulog pa nga ang ate pa mo yung nag-seduce. Ba, nahulugan lang kape. Oo nga eh. Gituyog yun dito lapit sa may pundiyo, giyabo. May galing, wala paso. O nga pala, isingit ko lang kahapon. Ang ganda ng color ko kahapon. Paminahon yun sa Spotify ito nga sa Tita B. Kagahapon, nagproblema siya kay ang iyang nature siyang trabaho. Almost, ay mga 28 na ata siya. In fairness, Brad, siyang trabaho, Brad, medyo nasa sa front desk ba? Siyempre, guwapa. Ang ganda May yan. parang mga frontliners, di ba? Mga concierge. Diba, nasa bangko, mga teller, guwapa, I'm sure. So, siyempre ba, tungkol kay medyo naman sa mga business-wise, yung malamang baka feeling ko nga bangko yun eh. Feeling ako baka teller siya or something, ana. So, siyempre, napalibutan ko siya mga business people. Kasagara, sa mga business people, mga medyo minyo na gina, medyo matured na, no? Karon, na isa kami nyo nga ganang primero, siyempre, kailangan siya magpasakay kay Kwan ba yan? Client. Sales Kailangan talk. na mag-story about sa kumusta ang business, about sa yan. Eventually, pag human sa business, siya na rin ang kumustahon. Ay! So, I mean to say, medyo gina-push through siya sa minyo. Businessman. Ang minyo po, in fairness, dili po ingon nga bulag sa asawa. Okay naman. Hala. So sabi ko, asa man yung problema ni? Kung kabalo ka mahimo ni siyang problema, kanang kung dagay minyo matrak sa imo ha, di man na mapugngan kay siyempre ilaha man ang kuan kung pugngan gyud ka i-push you kanila. Mahimo na ng problema kung ikaw ga ka fall na. Hala. Og ni siya nga mo medyo na choppy gamay. Murag ana. Ate! So mean to say, medyo effective ang ginagawa ni Minyo. Na Magaling. parang medyo... Nadala. Burag, nahitabo sa'yo. Burag siyang isda, brother. Oh. Nga ang bingwit, brother, na naging siyang baba. Mo ba? Taka lang, burag, lami naging kay burag, lami naging, burag, nasaan nga panahon nga burag, kaingkito naging siya sa bait, Sa mga bait. igala. So, ang saon niya. Oh, hirap na. Iyong nga mata. Pagpa-fall ka na. Manong ganyan sa imo nga langga, mintas wala pa, gumawa ka ng diversion. Problema po, wapod sa ikuan kay siya po ng tipo nga work balay. Ta problema po, wapod ilain ulit tao nga nanguyab. So wapod sa options. So di po na to ma-blame ang girl na ma-fall, kay ginaadlaw-adlaw man siya. Consistent di Consistent. ay, ninyo. Mo na weakness sa mga babae, ang consistency. Muna usahay, mura nagkanang ang consistency na iyong ginabuhat, mura na siya cancer cells. Hinahinay mo kot-kot, eventually mo abot ragyud ka sa okay ra sa mga gwapo kay Pak, sayawon lang nimo sa sadsad, bit-bit na dayon. Kung gwapo ka, kung Rico Suave ka. Pero kung medyo apiki mong naong, medyo di kay nga nakitsuraan, inganay mong diskarte. Kung nakay pangayaban ka ng hinay lang, good morning. How are you? Mo serve ka doon sa iya, ha? Nahinay, everyday. Hanton mahimo na siya na laka na fall na.
Kaya kadugayan, Brad, pag muundang ka, Brad, hala, pangitaw naman ni mo. Ayan. Na-part na sa system. That's why kailangan siya na-diversion. Naka-diversion road sa gusa kaagi. Or bulwa. Bulwa. Kailangan yung kag na-diversion. Kailangan, oh my God, medyo ka na ni. Normal, tao, medyo ma-fall. Tisoy pagi daw, gwapo. My God. Gwapo pa, umi-effort. Minyo lang yun. Mula nakaapan. Sayang. Apil lang kang mga singles for crime. Ato i-offer si Kwan? I-offer na to si Master Poopy. Oh, pwede. Or na yung mga organization nga, for example, kung say healing ninyo, kana na lang, apil na lang ka diyan. Oo. So wala siya relation kang Eman. Lagi no, layo na ba? Layo na kayo siya. Gisingit ko lang. Ang ako lang kang Eman, if you have a problem with the younger sister, then solve it, dili kay dungagan nimo ikaw sakit. Sa bagay mo sa nga klase nga problema nga bro, kabalo ka nga problema pero di ka ganan mo hawa. Kay lami kini nga situation. Enjoy. Ay lang ipaghulat. Enjoyable man yung nga enjoyable problem. Ay lang paghulat. Mo nang among kuan si mo Eman, enjoy. Wala Advice talaga pala. sa masapnan na lang. Ano na lang, koto sa masapnan na lang. Kaya kung may yung kaog kuan, sama tong ginawa nga babae, di ba nga ga-fall. Minsan nga di lagi pwede kay minyo ka. Ayaw, di ko mo reply, di ko mo kuan sa imong mga offers, imong mga date kay minyo ka. Pero imong heart kay ingon, oh my God, sige na. Ano siya? Wala. Sige na, try lang good. Di ba? Lisod kaya na. Secret bitaw. Grabe na ba? 902, musunod na ang mga Uncle Boys. Master Kini Poopy. ang Master Poppy and Joe Romantico. Kini ang baboy, ang Hilas King, Bernie Bitog-Bitog. Kung kinisa niyo ang pinaka-feeling, Maria Filingero. O ang pinakahinlog agi ang Suabe ng bayan, Rico Suabe. Always remember to love is the best medicine. But if symptoms persist, Consult your doctor!